Hello guys! Hello mga kalugar! Hello mga Uragon! Welcome again sa Iwalski World! Ayan, my YouTube channel. So, before anything else guys, gusto ko kayong batiin ng Merry Christmas and Happy New Year! And I hope na despite of mga nangyayari sa ating paligid, I hope na ma-celebrate natin siya ng masaya, maayos. Of course, syempre, mas masaya ang Pasko kung kasama ang ating mga pamilya. So, kahit ano pa yung mga problema na yan, kahit ano pang mga pasanin natin sa buhay, ay mawawala yan kapag dumarating na ang Pasko. Ayun, so thank you very much guys for always supporting my YouTube channel, the Iwalski World channel. At sana ay sa bawat pagbisita nyo sa ating channel ay nakakapulot kayo ng mga aral, ng mga information na pwede nyo magamit syempre sa inyong daily lives. Tama ba yun? O kung ano pa man mga ginagawa nyo sa buhay. Ayan, so maraming salamat sa paulit-ulit nyong pagsuporta sa atin. So guys, for today's video, ang gusto kong i-share sa inyo ay yung aming na-receive na gift box from the City Hall of Manila. So siguro sa iba sa inyo na nakita na to sa Facebook, yung mga preparation dito ni Yorme Isko sa pag-prepare of course nitong pangregalo sa mga Manilenyo. So na-receive actually namin ito last 2 days ago at naku-curious ako kung ano ang laman niya kasi medyo mabigat siya guys. Ayan, ito yung kanyang laki. Ito yung kanyang mga sizes. Ayan, tawag yun, mga dimensions. Ayan. So medyo malaki siyang kahon at medyo super bigat talaga. Siguro to mga, sa estimate ko pa lang is mga 2 kilo to. Ayan. So gusto kong i-share sa inyo. Ito lang ginagawa natin. Siyempre, worth it din, di ba? Worth it din na dapat i-share ko rin sa inyo yung mga nare-receive nating mga blessings at mga ayuda galing sa ating City Hall of Manila. Ayan. At siyempre, very proud and salute naman dyan kay Yorme Isko Moreno na talagang ginagawa ang lahat ng paraan para at least kahit paano, alam nyo yun, mapagaan yung mga pakiramdam, yung sitwasyon ng mga batang Maynila. Ayan. So, ayun guys. So, nakalagay lang naman dito sa box. Ayan. Small, ano lang naman siya, small decoration. Yan. Siyempre, may nakalagay lang dito na maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Tapos, sealed lang ng Manila yung nakalagay dito. So wala akong nakitang masyadong, ewan ko sa loob guys ha, pero sa ngayon wala pa ako nakikita na nakalagay yung pangalan ni Yorme Isko. Kasi di ba maraming, actually this holiday season, kung meron man kayong matatanggap ng mga ayuda sa mga, especially sa ating mga alam nyo na, di ba, karamihan ginagamit yung pagkakataong ito, makapagbigay lang ng ilang piraso ng mga groceries, tapos ipapangalandakan na nasa kanila galing ito. Pero dito so far, ngayon di pa natin siya nabubuksan, pero ipakiramdam ako na parang masyado tong formal at hindi talaga ginagamit yung pagkakataon para mas lalong i-promote yung kanilang mga sarili. So, i-prove natin siya, titingnan natin siya kung talagang walang mga ganong mga paepal, no? So, ayan. So, pero syempre, thank you so much, Yorme Isko. Siyempre, isa ako sa iyong avid fan. Simula pa lang na maupo ka dito sa Manila, talagang nakikita ko na yung paunti-unti yung mga pagbabago. Hindi lang sa mga infrastructure, pati din kung paano nyo itrato ang mga batang Maynila. At talagang nararamdaman siya. At tama yung sinasabi mo, Yorme Isko, na dapat ang Metro Manila ang sentro ng Pilipinas, so dapat siya talaga yung dapat na magpakita ng mga magandang gawin katulad ng infrastructure, mga services, and so on. So ayun, ang dami ko nang nasabi guys. Ayan, mag-unbox lang actually tayo ngayon ng gift box na na-receive natin mula sa City Hall of Manila. Ayan. So medyo mabigat siya guys. So tingnan natin kung ano laman sa loob. Ayan. So, lagay mo na natin siya dito. Siyempre, para meron tayong background. So, andito siya. Hindi ko alam kung ata yun. So, ilagay natin. Siyempre, meron tayong gunting. So, tingnan natin guys. Wala yan. Na-excite ako kasi bawas na to sa bibili natin ni Mami na panghanda ngayong Pasko at bagong taon. At baka pag sobra to,
makapag-giveaway pa tayo sa ibang mga kamag-anak. So anong hula nyo guys? Ano kaya ang mga laman ng kahon na to? Kasi mga almost 2 kilos ata ang laman, ay 2 kilos ata ang bigat nito. Pero yun, sige na guys, without much further ado, at siyempre, sana din, no? Yung ibang mga LGUs, ibang mga city government dyan, sana meron din kayong mga surprise sa inyong mga constituents. So, unang, ay, dapat pala hindi ko mapapakita. Ayan. So, una guys, na tatanggalin natin mula sa kahon na to ay ang, tcharan! Amigo Sigurado Sweet Blend Spaghetti Sauce. Ayan, lagay natin siya dyan para makita nyo siya. Spaghetti sauce, yung una natin kinuha. Siyempre, kung merong spaghetti sauce, meron dapat na tcharan! Macaroni. Ano ba? Macaroni? Macaroni to, ayan. So siguro itong macaroni natin mga 1 kilo siguro to. 1 kilo siya, yung macaroni natin, syempre. May spaghetti sauce, may macaroni. Ayan. Next natin is, syempre, meron din pa, tcharan! Spaghetti, Amigo Sigurado Spaghetti. Ayan, so pwede kayong mamimili. Pasta pala, ayun. So pwede kayong mamili kung ano ang lalagyan nyo ng spaghetti sauce. Kung ito ba ang pasta or yun ba ang macaroni. Ayan, tayo natin dyan para makita nyo talaga guys. Next naman guys, lalabas natin ay ang ating tcharan! Okay cheese. So of course, syempre kung meron tayong spaghetti, mas masarap ang spaghetti kung merong cheese. Ayan, at saka meron tayong pang salad. Today's mixed fruit. Ayan, shout out naman dyan. Ano bang company to? Baka naman, gusto nyo mag-endorse. Ayan, magpa-endorse. So ito yan guys. Meron siyang isang 836 grams of today's mixed fruit. Pang salad siya. Tapos, meron tayong, syempre hindi mawawala ang bigas. Ang bigas ng bayan. Ayan, hindi ko alam kung ilang kilo to. Siguro mga 1 kilo to. Mga 1 kilo siguro, no? O kalahati. Medyo ano eh. Parang 1 kilo. 1 kilo guys, pala yan. 1 kilo. Tapos, meron pang isa, bali dalawa. So, kung 2 kilos yan, kung sakali man tama ako. At meron siya guys na ham loaf. Ayan, bali yung ham loaf na dilata natin ay bali 3 piraso. Ayan, at saka merong 555 tuna, ayan, na 2 pirasong lata. So yung isa is caldereta at saka yung isa naman is mechado. So kaya pala siya guys mabigat. At yun lang guys yung laman ng ating gift box mula kay Yorme Isko Moreno. Ayan, so thank you so much naman dyan Yorme sa papasko mo sa amin, sa Batang Maynila. Maraming salamat po. I-display natin siya guys dyan. So I really hope guys na ayun, nakita nyo na yung mga galing sa ating kahon, sa gift box mula sa ating City Hall ng Manila sa pangunguna ni Yorme. Siyempre, I really hope guys na sana sa inyong mga locality din, no, sa inyong mga city government kahit paano meron din ibigay sa inyo. Kasi kung gugustuhin naman talaga is merong paraan. Ayun, kung ayaw nga daw, sabi nila maraming dahilan. So, ito guys, sa tingin ko may iraraos na namin ang Pasko. So, bawas na rin siya guys, syempre sa budget natin na i-SP natin this Christmas. So, yun lang guys. So, sana ay natuwa kayo sa simple unboxing natin for today's video. At yun nga, from us, from Claire and Errol, we wish you a happy and blessed Merry Christmas and a prosperous New Year. So, I really hope na lahat ng mga pinagdaanan natin this year, 2020, ay malampasan na natin siya at we are really looking forward for a more fruitful and blessed year 2021. Ayan. So, syempre, sa inyo din, sa aming sa aking mga kalugar at sa mga Uragon, maraming salamat sa 1 year nyo ng suporta sa ating YouTube channel, The Iwalski World Channel. And I really hope na makita ko ba kayo sa mga susunod nating mga videos. So, see you guys around and bye-bye!
Thank you guys. Merry Christmas and a Happy New Year. So, ayan guys, nakita nyo na yung ating mga natanggap mula kay Yorme Isko Moreno. Ayan, so of course, malaking bagay yan para sa atin. Siyempre, alam nyo naman ang nangyayari sa paligid natin. May pandemic, di ba? Tapos, ang daming mga naghihirap na mga tao. Pero yun, nakakatuwa kasi yung mayor natin dito sa Metro Manila ay talagang gumagawa siya ng paraan. Katulad sabi ko sa inyo kanina, para kahit paano is maibsan yung kalungkutan, yung maibsan yung malubhang sitwasyon ng kanyang mamamayan dito sa Metro Manila. So katulad binanggit ko sa inyo guys kanina, titingnan natin kung mayroon siyang mga pa-picture or mga pa-message na nakalagay ang pangalan niya. Pero nang buksan natin, nakita nyo naman guys, di ba? Nang buksan natin, as in wala talaga siyang nakalagay na pangalan ni Yorme Isko Moreno. Wala din siya nakalagay na mga siguro yung message okay lang yun, no, na nakalagay yung pangalan niya. Pero as in wala talaga guys. Walang nakalagay na Yorme Isko Moreno ang nakalagay sa loob ng box na to. So ang nakalagay lang talaga dito guys ay yung ating mga groceries na pinakita ko sa inyo kanina. At saka yun, syempre yung small, ayun, yung itong tawag dito. Ito, yung pabalat nila sa gift box, ito lang yung nakita natin. At saka yung logo ng Metro Manila. So bakit ko ito binabanggit guys? Binabanggit ko to kasi, ayun, di ba nakakatuwa? Kasi yung si Isko Yorme, hindi niya ginagamit yung sitwasyon para alam niyo yon, para syempre gamitin sa pansariling kapakanan, i-promote ang kanyang pangalan, kundi ang talagang nasa kanyang puso lang ay yung pagtulong talaga. Talagang totoo yung sinasabi niya na God's first lang talaga. So maraming salamat Yorme Isko. So sana din no, tularan nyo sa mga natin diyan, sa mga politician natin dyan na gustong tumulong, magpaabot ng tulong sa kanyang mga constituents. Sana lang kung magpapaabot din kayo ng tulong nyo, no? Sana lang ay wag nang gawing paraan to para mas i-promote pa ang ating mga sarili. Kasi alam naman talaga ng tao kung sino ang tumutulong. At mabuti ang Diyos dahil ipagkakaloob niya talaga ang mga bagay na nararapat para sa atin. Ayun lang guys, so malinis yung ating gift box talaga. Walang political agenda. Talagang all-out support lang at talagang from the bottom of the heart lang talaga yung pagtulong. So saludo ulit kay Yorme Isko Moreno. Maligayang Pasko po sa iyo, Yorme. At sana ay magpatuloy pa ang mga mabubuti mong hangarin para sa mga batang Maynila. At mag-ingat ka po palagi dahil mahal ka namin. Salamat, Yorme!